tingnan natin kung ano nangyari doon sa papakita ko sa inyo kung paano ako naglaba ng sapatos. Nilagay ko sa loob ng washing machine yung sapatos. Tingnan natin kung anong resulta. Sana hindi yung sira. Ayan guys. Whoops. Oh, ayan. Nilabang ko sa washing machine. Whoops. Oh, okay naman siya. Whoops. Ayan guys, oh. Okay naman. Oh. Malinis siya. Ayan, oh. Paano kasi guys, ang dumi-dumi. Naasar ako dahil sabi nila, labhan ko daw. Yan, dami kong trabaho. Yan. Pinasok ko sa washing machine. Oh. So, di, okay siya.